krong-krong. So dito po kami sa Gusto Ko. So dito po yung mga videographer at mga vlogger. Yan po sila. Ngayon kasama po namin si Ate Angge. Angge, ano masasabi mo? Ano masasabi mo dito? Dali. Nag-video ako. Siya rin po yung yung isang vlogger namin. Hindi po kakalimutan. Yung YouTube channel niya. Wala na, nabunyag na siya. Wala na. Nadalawa na lang kami. Ay, dalawa na. So, kaya nat. Ayos lang ba yung pag-videographer mo dito? Okay, ayos na ayos. Lalo na pagka sinasabayan ng Tala Dance. So, subaybayan nyo mga guys. Mag-stay lang po kayo sa channel namin. This is Paco Butingting and MYS Make Your Story. At huwag niyo pong kakalimutan i-share ang mga YouTube channel nila. So ngayon, anong mas sabi mo kay Nilton? Kaya ba ba? Kaya mas maganda to kaysa noon. Charot. So yan na po. Next location. Bye! Mga kakrong-krong, so nandito po kami sa Manawag. Second location na po itong ginagawa namin. So, meron pa pong dalawang location. Dito po kami, kasama po namin sila Ate Angge, si Kuya Nelson, at si Kuya Natnat. So, dito po kami sa Gusto Ko. Dito po kami, kakain na po kami. Kaya, harap na! Yun na nga mga krong-krong. So, nabusog po kami sa pagkain. So, papanurin po natin sila mamaya sumayaw. So, kitagatan na lang po tayo mamaya. Kids, bye na po! Simula sa... Wala talaga. A few moments later. At ayan ng ano guys. Papunta na po kami sa sa third location. Tapos hirap. Tapos ay po yung mga kasama ko. A few moments later. Hi guys. Transition yung pag-ikot na gano'n, yung pag gano'n nabitawan ko. Hi guys, nandito kami ngayon sa isang restaurant sa Kalasyaw. Kakain muna kami with Janjan, The Great and Mark, Not Garcia, MYS. Yes, guys, follow my page. Yun lang. And that's all. Thank you. A few inches later. Tapos na po kami kumain. Medyo nangusap po kami nila ngayon. So parang may gusto ko yatang sabihin ko. Uwi na po tayo ba? Meron ba pong ilang location na lang? Ilang location na lang? Dalawang location na lang. So isang Alaminos, isang Lingayen. Kaya Nat, may masasabi ka ba? Masasabi ko lang. Nagutom ako kanina. Kaya salamat na nabusog na. Kami sa kami kumain mga guys. Okay? So busog na busog po kami dito. At yun na nga guys, so palabas na po kami sa restaurant. Meron pa pong reserbang pagkain binigay sa amin. Kita-kita na lang po tayo mamaya sa Alaminos. So, Wish all the hashtags, likes and tweets will find a way to get lost. Yeah, and when I pull up to the scene, I wonder what the hell is the cost. And yet I never say nothing like this. A few moments later. boom! What's up mga krong-krong? So, nandito po tayo sa Alaminos City.
last na location na lang po yung pupuntahan natin. Next location po ay Lingayen po. Yun po yung mga kasama namin vlogger. Yung mga yan. Mga yan. So, papakita ko po sa inyo kung gaano kaganda itong Laminos City. Hey guys, pang third place na namin dito sa Alaminos. At ayun po yung mga kasama ko. Shit, wait lang. Lawakan mo yung link. Ayun po yung kasama ko, si Jan Jan the Great. At ayun yung mga... Tumabad yung na to. At yung mga client namin, naghahanda na po silang sumayaw. Time check, alas 3:40. Oh my god, mag-alas 4 na pala. Tapos sunset naman mamaya sa Lingayen. A few moments later. Mga krong-krong, so dito na po kami, pang-apat na location na po ito sa Lingayen. Kuya, tama na kuya. Kala ko nagdadive ka eh. Mga kakrong-krong. So, natapos na po natin itong 5 na location. Hindi, last na sa dagat. Yun na mga krong-krong. So, dito kami sa Islang Pangasinan. Last shot na po ito. Promise ko po sa inyo yan. Bakit? Anong masasabi mo dito sa Islang Pangasinan? Maganda ba siya? Madalas na ako pumupunta dito kaya common na ito para sa akin. Kasi dito kami madalas mag-pre-nap. Pero maganda pa rin dito kahit paano. Ito kuya? Opo, madalas kami mag-pictorial dito. Kaya nga ito yung tinatawag na Kapitawang Pictorial of Pangasinan. Okay, next. Ano naman masasabi mo dito kuya Nat? Maganda ba yung lugar nila dito? Yes, it's more fun in Pangasinan. So, ayan po yung kasama ko nag-vlog. Babae niya. I-upload na nila sa Facebook to pag natapos na itong shoot na to. At sana huwag nyo naman kakalimutan i-share yung link. I-share yung mga sinot namin. Like, comment.
nga mga krong-krong, nakita niyo ba kung ano po sila gumalaw-galaw sa pagbibideo. Mga professional na po itong mga photographer, videographer namin. Tsaka itong isang vlogger namin yan. Ito po yung vlogger namin. Yan. May YouTube channel na rin yan, kaya huwag niyo kakalimutan mag-share at mag-comment at mag-like. Nung nangyari ko nun, parang nahihirapan ka yata. Hindi ko na i-record, bubo ikot ng ikot. Hindi mo na-record. Hindi yan na po na-record. Kaya na po pong umiikot. So, ganun po ang mga professional. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. Oo, parang pagpulbak yun. Tapos po yung sa huli para maganda. I love Pangasinan! Puso para sa Pilipinas! One, two, three, go! Kaway kayo! Kaway! Sa papre. Isa pa. My God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. At yun na nga mga krong-krong, sa wakas! Makakawin na rin po tayo. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do.